Hi GREATfuls! Welcome back sa Charlene's TV. Maraming nag-request ng topic natin na ito, get versus take. Kung isa ka sa mga nalilito kung kailan ba ito dapat gamitin, stay tuned! Alright, so get and take, sa Tagalog, ang ibig sabihin nitong dalawa na to ay kuha. Tingnan natin muna tong table na to, di ba? Will get, will take, ibig sabihin, kukuha. Got or took, ibig sabihin, kinuha or kumuha. Tapos na yung pangyayari. Get or take, pareho halos ng ibig sabihin, pero sa English, meron itong pagkakaiba ng gamit. So, tingnan natin ang pagkakaiba ng gamit ng verbs na take at get. Let's focus on the verb take first. Okay, so we use the verb take if we intentionally grabbed something. Kung tayo talaga yung gumalaw at kumuha ng isang bagay. So, for example, naglalakad si Charlene at si Mario sa mall at may nakita silang parang free taste or samples ng hotdogs. Pagka sinabi ni Charlene kay Mario na, Mario, I took a hotdog. Ang Tagalog niyan ay, Mario, kumuha ako ng hotdog. Diba? I took, kumuha. Ibig sabihin, ako mismo, si Charlene mismo, yung kumuha ng hotdog dun sa tray at yun yung ipinapakita niya kay Mario na kumuha siya ng hotdog. Okay? Siya mismo yung kumuha o ako mismo yung kumuha. Ako yung gumalaw. Now, on the other hand, the first usage of the word get is if you are receiving something. Kung tumatanggap ka lang ng isang bagay. So, kung kanina sa take, ikaw yung active na kumuha ng isang bagay, sa get, iniabot lang sa'yo. So, ganun ulit yung sitwasyon natin. Naglalakad si Charlene at si Mario sa mall. Tapos, biglang sinabi ni Charlene kay Mario na, Mario, I got a hotdog. So, malamang merong ibang tao na nag-abot kay Charlene ng sample na hotdog. Iniabot lang kay Charlene, hindi katulad kanina dun sa example natin na I took a hotdog, na si Charlene mismo yung kumuha ng hotdog dun sa tray. So, kapag get, we use this to show that you received something. Proceed tayo sa second usage ng verb na take. If there's a change in location or to show a change in location. Let's take a look at these examples. Take these tables and chairs to the conference room. So, ang ginamit natin na salita ay take kasi mula sa specific na lugar, dadalhin ang mga lamesa at upuan papunta patungong conference room. So, may pagbabago ng lokasyon. Another example, I will take my brother to school. So, take din ang ginamit natin, hindi naman literal na bibit-bitin yung kapatid papuntang school, pero malamang ihahatid. So, ibig sabihin yan, mula sa isang lugar, siguro sa bahay, I will take my brother to school, ay ihahatid ko or dadalhin ko yung kapatid ko papuntang eskwelahan. There's a change in location, okay? Madako naman tayo sa gamit ng get. Earlier, I have mentioned that the first usage of the word get is to receive something, di ba? For example, Erlinda got a new cell phone for her birthday. So, nakatanggap si Erlinda ng bagong cellphone para sa birthday niya. Tumanggap lang si Erlinda. Katulad din ng example natin kanina, sabi ni Charlene, Mario, I got a hotdog. Merong nagbigay kay Charlene ng hotdog. Merong nagbigay kay Erlinda ng cellphone. Tumanggap lang silang dalawa, kaya ang ginamit natin na verb ay got. Alright? Now, second usage of the word get is to show a change in status. Na mayroong pagbabago yung sitwasyon. Okay? Pwede din itong gamitin na kasing kahulugan ng salitang be or become. Alright? Let's take a look at these examples. I will become disappointed if you will not tell me the truth. So, become ang ginamit natin dyan. Parang magiging disappointed ako kapag hindi mo sinabi sa akin yung totoo. So, pwede nating palitan itong become ng word na get. I will get disappointed if you will not tell me the truth. Okay? May nagbago ng status. Mula siguro sa masaya, magiging disappointed. So, pwedeng gamitin natin yung salitang get. Next example, it's getting dark. We must bring our umbrellas. So, parang pwede rin yung it's becoming dark.
we must bring our umbrellas. So, itong be, becoming or become at saka itong get ay pwedeng mapagpalit-palit kasi pare-parehong mga salita na to na nagpapakita ng pagpapalit ng sitwasyon or ng status. Dumidilim na. So siguro kanina maliwanag pa, dumidilim na, dapat dalhin natin yung payong natin. It's getting dark, we must bring our umbrellas. Okay, next example, I will never be tired of loving you. Itong be na to, pwede natin palitan yan ng get. I will never get tired of loving you. So, ginamit natin yan para ipakita na yun pa din yung magiging status niya. Kasi gumamit tayo ng salitang never eh. So, nabago yung ibig sabihin ng pangungusap. Kapag sinabi na I will get tired of loving you, mapapagod ako na mahalin ka. Pero kapag I will never get tired of loving you, hindi ako mapapagod na mahalin ka or hindi ako magsasawa na mahalin ka. Okay? Next usage of the word get is to show that you understand something. Pwede rin itong gamitin na synonyms or kasing kahulugan ng salitang understand. So, for example, I don't understand why you're mad at me. So, pwede nating palitan yung word na understand ng get. I don't get why you're mad at me. Parang hindi ko alam bakit galit ka sa akin. Another example, even you already explained the new protocols to me, I still don't get it. So, tingnan niyo yung word na get na ginamit, ibig sabihin niyan, I understand. Kahit na ay pinaliwanag mo na sa akin ng bagong protocol, hindi ko pa rin maintindihan. So, get, ibig sabihin, understand. Okay? So, tapos na tayo sa general na pagkakaiba ng take at get. Punta naman tayo sa mga specific na gamit nito. Unahin natin ito. Pagka sinabi ni Charlene kay Mario na, Mario, take these pills. So, ibig sabihin, hindi ko naman ipinapakuha lang basta kay Mario mula sa kamay ko yung mga pills o yung mga gamot, kundi gusto ko na inumin niya to. Yun ang ibig sabihin nun. Kapag sinabi ko na, take this medicine, take these pills, ibig sabihin, kailangan niyang inumin yung ibinibigay ko na gamot. Okay, take these pills. Okay, next one. Kapag sinabi na, I took 50 pesos from my sister. So, took ang ginamit, ibig sabihin, ako mismo yung willing na kumuha at nag-grab ng 50 pesos galing sa ate ko. And kapag ganyan yung pangungusap, I took 50 pesos from my sister, it means that I took it without any permission, nang walang paalam. Kinuha ko yun. Or, in short, ninakaw ko yung 50 galing sa ate ko. Negative ang ibig sabihin nung salitang take or took kasi past tense na dito sa pangungusap na to. Pero kapag ginamit natin yung salitang get or got, kasi nga tapos na, past tense na, I got 50 pesos from my sister, then it means that my sister gave me, may nagbigay sa akin ng ibang tao ng 50 pesos. Okay? So, 50 pesos, malamang tinulungan ko siya sa gawain niya or siguro mabait lang talaga yung ate ko. Diba? Nagbibigay ng 50. Sana lahat may ate na ganon. So, I got 50 pesos from my sister. Positive na yung naging ibig sabihin na pangungusap natin dahil lang dun sa maliit na pagkakaiba ng take at saka ng get. Okay, another example. Kapag nagkita kayo ng friend mo, tapos sinabi ko sa kanya, I got an ice cream. So, baka ang ibig kong sabihin ay may nagbigay sa akin ng ice cream. Bago kami magkita, di ba, tinanggap ko yung ice cream. Pero kapag nakipagkita ako sa friend ko at sinabi ko, I took an ice cream. So, parang nagnakaw ako ng ice cream somewhere. Baka magulat yung friend mo. So, kapag gano'n na meron involved na pera na magbabayad ka naman, ang tamang gamitin natin ay got or get or will get. Okay? So, kapag balak nating bumili ng bagong bag, pwede nating isipin na I will take a new bag. Parang magnanakaw tayo tuloy ng isang bagong bag kasi take yung ginamit na word. Ang tamang gamitin natin sa salita ay get. I will get a new bag. Kasi, plano mo naman na magbayad. So, yun yung basic na pagkakaiba ng take at get. I hope na may naintindihan ka, grateful. Now, punta tayo sa quiz and i-chat mo sa baba or i-comment mo yung mga sagot mo, yung scores mo at kung meron kang topic suggestion, tingnan natin kung gaano mo naintindihan tong lesson na to. Pwede mong i-pause kung kailangan mo pa ng dagdag na oras. Meron kang 7 seconds sa bawat number. Number 1, I blank a cold. I blank a cold. Got or took?
Alright, the correct answer is got, okay? I got a cold. Kasi itong cold, di ba, ibig sabihin sipon yan. So, hindi mo naman ito kinuha na, uy, penging ang sipon, ang pangit pakinggan. Pero pag passive ang action, di ba, parang natanggap mo lang, galing sa kalikasan, nagkasipon ka, or galing sa ibang tao na hawa ka, dapat, I got a cold. Okay, number 2. Come on, let's go blank a milk tea. Again, come on, let's go blank a milk tea. Get or take? Okay, the correct answer is get. Kasi 'di ba, may mga ibang tao na involved at sila yung gagawa ng milk tea para sa iyo at iaabot na lang to sa iyo at tatanggapin mo na lang, 'di ba? Magbabayad ka, hindi ka magnanakaw ng milk tea. So, magiging, come on, let's go get a milk tea. Ganyan. So, pero kung balak mo nakawin, kunin ng walang paalam, come on, let's go take a milk tea. Pero syempre, ayaw naman natin yan, 'di ba? And number 3, blank this car to the machine shop. Get or take? Okay, the correct answer is take kasi may change in location or position. So, dadalhin from itong origin point na to papunta sa machine shop. Number 4, I will blank a new car next month. Get or take? The correct answer is get, okay? I will get a new car next month kasi may plano tayong magbayad at iaabot yun ng, hindi naman literal siguro na iaabot sa iyo yung kotse at hahawakan mo ng kamay mo, pero merong magte-turn over sa iyo na ibang tao kaya ang gagawin mo na lang ay tatanggapin. So get ang tamang sagot. Number 5, please blank these lab results to your doctor. Again, please blank these lab results to your doctor. Get or take? Alright, the correct answer is take kasi meron tayong change in location. Please take these lab results to your doctor. Ayan, GREATfuls! I hope na okay ang score mo dahil naging madali ang pagkakaiba ng get or take. Kung may topic suggestion, comment mo sa baba. At syempre, batiin natin si Kuya Eric Salazar. Pa-shoutout naman sa family ko sa Quezon City, Muñoz. Kay Nanay Elizabeth. Hello po, Nanay Elizabeth na taga Muñoz. Nanonood palagi si Kuya Eric dito. Nandyan rin si Mario Montemayor from Doha, Qatar. Hello po, Kuya Mario. At si Herminia Nabablit. Pa-shoutout from Israel. I'm so lucky na napanood kita lagi. And I'm so blessed naman po na lagi kayong nanonood sa Charlene's TV, Kuya. And si Charmaine Domingo, thank you po ma'am, galing niyo po magturo. Pa-shoutout po from Aklan, Visayas. Hello po sa inyo dyan sa Aklan. At si Jeremiah Ann, pa-shout out po, Ma'am Charlene. Lagi ako nanonood ng video ninyo. Thank you, Jeremiah. And that's it, GREATfuls. Kung meron ka pang oras, mamili ka kung anong gusto mong panoorin sa dalawang videos na ito. Yun lang and see you sa next. Pili na. Bye-bye!